campaign posters na binaklas umano ng isang kapitan sa bayan ho ng San Quintin. Inalmahan ho yan ng Alkalde. Para sa detalye ng balita, makakasama natin Idol Jam Victorio. IFM News. Kinwestiyon ni San Quintin Mayor Florence Tew ang umano'y hindi patas at sinadyang pagbabaklas ng barangay council sa kanyang campaign posters na ikinabit sa covered court ng barangay Alak. Base sa kuha ng CCTV, makikita ang bitbit ng mga tauhan ng barangay ang binaklas na campaign posters ng alkalde at kapartidong congressional candidate na matagal na umanong ipinaskil sa lugar, ngunit ito lamang ang inalis. Giit ng alkalde, hindi patas ang ginawang pagbabaklas sa kanilang posters nang hindi man lang ipinaalam sa kanyang panig at nang hihingi ng paliwanag mula sa kapitan. Samantala, sa Facebook Live ni Barangay Alat Captain Mark Roger Go, inamin niyang pinag-utos niya ang pagbabaklas ng posters ng alkalde dahil nakalagay ito sa mataas na bahagi, ngunit ito ay base umano sa regulasyon ng COMELEC. Nanindigan ng kapitan na lahat ng mga campaign posters na nakakabit sa mga government offices ay binaklas na ng Barangay Council at hindi lamang umano ang poster ng alkalde. Kinakailangan umanong tanggalin ang poster ng alkalde na nasa mataas na bahagi ng court upang hindi gayahin ng ibang kandidato at hindi makasira sa view ng pasilidad. Umani ng sari-saring reaksyon ng naturang issue sa mga residente na ang hiling lamang umano ay mapayapang pangangampanya sa bayan. Matatandaan na isa ang San Quintin sa mga bayan sa Pangasinan na isinailalim ng COMELEC sa yellow category na nangangahulugan ng history ng political unrest sa lugar. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.